Ayan. Nandyan ka rin, James. Okay. Pagkakataon mo na. So, every correct answer, mananalo ka ng $1. Yeah! Yay! Bakit $1 lang? Gusto ko $5. Unang tanong. Okay. Ilan lahat ng bansa sa buong mundo? Pakialam ko ba sa bansa sa buong mundo? Whatever she said, yeah. What do you say? Change question. Ayan. Kung ang sagot sa addition ay sum, ano naman ang sagot sa division? 5, 4, Alam ko yun eh. Quotient? Tama. Are you sure? $1 kapag Dali, question! ano ang Tagalog ng West? Kaliwa. Hilaga? Easy daw. O sige, for $1. Dali. Ano ang Tagalog ng sunflower? 5. 4, 3, 2, 1! Iwan. Sige, bukod sa penguin, ano pa yung ibon na hindi nakakalipad? Manok. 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 Nakakalipad ang manok. Okay, sige. Chance, okay. Kung ang triangle ay tatlo ang sides, ilan naman ang sides ng pentagon? Dali. Pentagon. 6. 8. 9. 4. Oh, nakaka $1 na. Uy, nawala yung speaker. Asan yung $1 ko? Okay, Hello? another chance. Nasa baba nga. Bukod sa Denmark at Dominican Republic, magbigay ng bansa na nag-start sa letter D. Bilis? Dagupan sis. It was at this moment he knew. He fucked up. Dali. Ano ang tawag sa pinakamahabang buto sa katawan? Femur. Na natin yung $1. Oh, ito. Kung ang twins ay kambal, ano naman ang English kapag 5 ang sabay-sabay na pinanganak? Ay, iwan ko. Lima! Ready? Okay. For $1. Ano ang original na tawag sa Luneta Park? Ay, hindi ka taga-Pilipinas eh. Hindi ako taga-Pilipinas ah. Warning. This video contains super awesome content not suitable for people who don't enjoy super awesomeness. Viewer discretion advised. Ito, madali lang ah! Ang pinakamalaking bansa sa Europe! Eddie, you... Running with the shits, that's what Practice out of here, boy, cause I got other hits, boy. Fuck all that drink, you gotta Ang chill. pinakamaliit I na be on my bansa loud mouse drill sa shit. Europe! Fuck all that rap. Mamalay ko. O, ito nga, ito nga, madali lang. Ano, yung gusto ko makasagot ako para mainggan niyo ako. Kaya mo to. Ate Margie, kaya mo yan. Kaya mo to. Kung ang pinakamalaking ocean ay Pacific Ocean, ano naman ang third largest ocean in the world? Kaya mo yan! Ang biggest ocean? Third largest. The third Mediterranean Sea. Atlantic Ocean. Mississippi. Philippines Ocean. China Sea. Sa ang bansa, matatagpuan ang Mount Disappointment. What? The Philippines. Mount Disappointment? 5, 4, 3, 2. Nagdisa... Ang isang tao kayang mabuhay nang walang pagkain sa
sa loob ng isang buwan. Yes. Pero kapag walang tubig, gano'ng katagal siya kayang mabuhay? Maybe I keep moving forward and then 30 days. Ay, teka lang, sorry. Yung pagkain yun. Madali na yan, ha? Teka lang. Without no water. 3 days. 3 days. 1 week. 7 days. 5 days. Gumaganyan na ako sa'yo eh!